Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Ang aking inay, si Ofelia Balbao, ay magdiriwang ng kanyang ika-66 na kaarawan sa July 21. Uy, that's today, partner. Oo, tama. At wala akong ibang naiisip na handog kung hindi ang bigyan siya ng pagpupugay. Nais kong ipaalam sa buong mundo kung gaano siya kahalaga sa aming magkakapatid at kung gaano namin siya kamahal. Ang makita siya na puno ng kaligayahan ay labis na nagbibigay sa amin ng galak. Bata pa lang ang aking inay ay maaga na siyang namulat sa kahirapan. Sa murang edad ay nagtatrabaho na siya kaya naman hindi siya nakatapos ng pag-aaral. Gayunpaman, likas na sa aking ina ang pagiging curious sa mga bagay kaya napakahilig niyang magbasa. Dahil dito, edukasyon ang isa sa mahalagang sandata na lagi niyang ipinaalala na kailangan naming makamtan. Hindi naging madali sa aming ina ang palakihin kaming 4 niyang anak. Kami ay lumaki sa hirap. Ang aming bahay dati ay pinapasok ng tubig kapag umuulan at napakahirap matulog dahil umaampas ang tubig sa dingding dahil butas na rin ang mga dingding. 29 na taon na ang nakalilipas at grade 6 pa lang ako nang yumao ang aking ama. Kaya labis-labis ang sakripisyo ng aking inay upang mataguyod ang aming pamilya. Bagamat masakit sa aking ina ang pagkawala ng aking ama, nakita ko ang katatagan niya sa gitna ng mga pagsubok na dinaranas namin sa araw-araw. Bilang panganay na anak, nasaksihan ko ang bawat araw na pakikibaka ng aking inay sa hamon ng buhay. Malaking problema sa aming ina ang makakain namin sa araw-araw. Inuutang lang namin ang aming almusal sa panaderya. Pandesal at asukal ang kadalasang inuutang namin at kapag ayaw na talaga kaming pautangin dahil sa hindi pa kami makabayad agad, papasok kaming walang laman ng aming tiyan. Masakit ito para sa aming inay, pero nanatili siyang malakas dahil ayaw niyang magpaapekto sa mga problema. Inihahatid kami ng aming inay sa eskwela at pagkatapos noon ay magdedelehensya na ito ng aming makakain para sa tanghali. Sa tanghali, babalik ang aming inay sa eskwela para hatiran kami ng makakain. Pawisan at hapong-hapo, dala-dala ang mga balot ng pagkain at isa-isang inihahatid sa aming magkakapatid. Minsan, kanin na may sabaw at maling, minsan itlog, maitawid lang ang tanghalian at para malagyan lang ang sikmura. Ang mga guro ko ay naging saksi sa dedikasyon ng aking ina na malagyan kahit papaano ang aming tiyan. Pagtapos ng tanghali, bago na namang problema ang kakainin sa hapunan. Minsan maswerte na kung may sardinas na mauulam sa gabi. Yung isang lata ng sardinas ay paghahatian naming 4 na magkakapatid at nakikita ko ang aking ina na nagpaparaya na lang sa amin para kami ay kahit papaano magkalamanan siyan. Minsan wala talaga at matutulog kaming gutom.
Ganito ang sitwasyon namin sa mahabang panahon, habang kami ay nag-aaral sa high school at kahit na noong nag-aaral kami sa college. Hindi ko nga alam kung saan siya kumukuha ng lakas, pero ang alam ko, lagi siyang may solusyon sa lahat ng bagay. Lahat ng racket ginawa ng aking inay upang makapag-aral lang kami. Andyan yung naglalabada siya para lang may pangbaon kami at may pangtustos sa pag-aaral. Andyan yung nagtitinda siya ng sapatos sa bangketa o kaya ng palamig. Iniinda niya ang matinding sikat ng araw, ang ulan, at ang panghuhuli ng mga pulis upang makapaghanap buhay lamang. Minsan, gabi na siyang nakakauwi, ngunit hindi pa rin niya nakakalimutang asikasuhin kaming magkakapatid. Tuwing magkakaroon siya ng pagkakataong kumita kahit koonte, ginagawa niya dahil sa tingin niya, makakatulong na din ito. Hindi niya alintana ang pagod upang matustusan ang aming pag-aaral. Kahit kakaunti ang kita, pinagkakasya niya ang pang-araw-araw naming gastos at ang pag-aaral naming magkakapatid. Laging hangad ng inay namin ang aming kaligtasan. Kaya niyang sagupain ang lahat para lang maging ligtas kami. May ilang pagkakataon na kapag malakas ang ulan at patuloy na tumataas ang tubig sa kalsada, isa-isa niya kaming pinapasan at tinatawid sa kabilang kalsada para hindi mabasa ang aming mga paa at hindi kami madulas sa kalsada. Kahit kailan, hindi ko narinig sa aking inay na tumigil na lang kami sa pag-aaral. Minsan nga gusto ko nang sumuko, pero ang aking inay ay patuloy pa ring naniniwala sa amin. Palagi niyang pinapalakas ang loob namin at lagi kaming itinutulak na magtapos ng pag-aaral. Sa aming mga pagdurusa na ito, may mga tao pang pilit na ibinababa ang moral namin at sinasabing nag-aaksaya lang kami ng panahon at mananatili lang kami sa kahirapan. Madalas niyang sinasabi na kaya naming malampasan lahat ng pagsubok. Ang aming ina, ang aming sandalan sa lahat ng problema, maliit man o malaki. Parang lagi siyang may nakahandang solusyon. Sa pagtsatsaga niya at pagsisikap, naitaguyod niya ang aming pamilya at naging inspirasyon siya para kaming lahat ay makatapos ng pag-aaral. Recently ko lang nalaman sa aking tita na sa kabila ng matatag na personalidad ng aking inay, tinatago niya pala sa amin ang kanyang emosyon at minsan ay nababagabag na lang siya sa hirap ng buhay. Sa awa ng Panginoon at sa tulong ng mga taong nakasaksi sa mga sakripisyo niya at sa determinasyon ng aking inay, lahat kaming magkakapatid ay nakatapos na ng pag-aaral at ang iba ay nasa larangan na ng public service, bangko at edukasyon. Nagtutulungan kaming magkakapatid para mapasaya siya at isa sa nagbibigay sa kanya ng saya ay ang pagbabiyahe sa loob at labas ng bansa. Isa ito sa aking mga ipinangako sa sarili ko na pinipilit kong makita niya o pipilitin kong makita niya ang mundo at ang ganda nito. Labis ang galak niya nang makita niya ng personal ang Statue of Liberty at Golden Gate Bridge. Kitang-kita ko din ang saya sa kanya na mag-tour kami sa loob ng White House at lagi niyang sinasabi na dati sa palabas niya lang nakikita tong mga to. Pero ngayon ay mismong nasa harapan na niya. Tuwing makikita niya sa TV ang mga napuntahan na namin, buong pagmamalaki niyang sinasabi na napuntahan niya na ito. Masayang-masaya ako pag naaalala niya ang mga masasayang biyahe namin. Isa sa hindi ko makakalimutang biyahe namin, 2 taon na ang nakakalipas, nung nagpunta kami sa Rome kung saan dumalo kami sa papal audience ni Pope Francis. Walang mapagsidlan ang kanyang kaligayahan
nang dumaan ang motorcade ni Pope sa di kalayuan sa amin. Tuwing pumupunta kami sa mga museo at palasyo sa Europa, talagang iniisa-isa niya ang mga nakapaskil na description ng mga exhibits. Talagang labis-labis ang pagnanais ng aking ina na matutunan ang mga bagay-bagay. Sa wakas noong isang taon, nakapagpatayo na ako ng sariling bahay ng aking ina. Isang simpleng tahanan, pero magiging komportable siya. Ang lahat ng ito ay nangyari dahil sa kanyang pananampalataya at tatag ng loob na lumaban sa hamon ng buhay. Matitindi mang unos ang dumating sa buhay, may araw ding sisikat. Sa aking inay, maraming salamat po sa pagmamahal at mga sakripisyo sa amin. Mahal na mahal ka po namin at lagi mo pong iingatan ang sarili mo. Alam ko na ang puso mo ay laging mapagbigay at kahit kailanman ay palaging kapakanan namin ang iniisip mo. Ang kwentong ito ay ipinadala sa atin ni Angelito Balboa, isang tambalanista. Ang kanyang nanay ay si Ofelia Balboa at nagdiriwang ng kanyang ika-66 na kaarawan ngayong araw, July 21.